intensyon, pero andun si Pilapil. They steal the ball. PCB for 2. Gets it. Eto si Pasibe, alam natin na very kailangan pa rin naman nilang magpakita ng focus, pakita ng skills nila, yung team concepts nila. Kasi this is a start for them. Hindi pwedeng matapos yung season nila na down yung Pero nandun yung isang big man ng San Jose. Okay. Pasibe na nagmamadali. Guarded by Ricapon. Pasibe for 2 points. Okay, so quadro now. Ricapon for 3. Wala. Rebound din dash. Ayan na naman si Pasibe. Nagmamadali. May sading lightning point guard. Ito na kagaya ni Sir Obet, ni Postrado na kahit medyo may edad na, nakakapaglaro pa rin. Sabi nga coach minsan, nalabaw lang ang tumatanda. Yung San Jose. Si Postrado yung nasa baba, and si Solero yung nasa taas. So, there's a scheme within the... 2 seconds remaining. Ang score natin ay 39-23. Lamang ang San Jose. Ayun, Pasibe for 3. Yes! Pasibe! 3 points! Padin sidestep. Pasibe to Solero. Lumipad for 2. Solero. Wala. Pasibe naman. Pass to Sanchez. Good for 2. Solero, wala. Rebound by Melante. To Pasibe, titira ng 3. Yes, another bank shot. The bank is open for Pasibe. Yes, no. Babawi, wala. Short. Rebound by Melante to Pasibe. Pasibe. Forward pass to Solero. Grabe. May ganong tira pa siya. Pass to Postrado. Postrado now to Pasibe. Pasibe for 3. Gets it. Pasibe. 3 points. Puson. Bakit pa sana? Wala. So now, ano naman natin? Pakinggan naman natin, coach, kung ano yung update ni Carmelo for Destrado. Padin. Naghanap ng mapasan. Maganda yung intensyon pero naagaw ni Sanchez to Pasibe. Good for 2. Allen Pasibe. So napatawag doon ng timeout. Ang Ricafort jump shot. Wala. Even yung jump shot ng Ricafort may konting kilig. Pasibe. Dire-diretso. Wala. Hindi na-connect. Pero may foul doon si Ricafort. Tapa din. Si Solero naman nakakuha ng bola to Pasibe. Pasibe fakes. And 1! That's an and 1 for Allen Pasibe. Pilapil to Pasibe. Tira pa rin ng 3. Hindi talaga. Pati si Pasibe di mahihiya. 3 points for Pasibe. Strado. Pasibe, alam niya na eh. Parang alam na ni Postrado ano mangyayari.